Okay. Magandang gabi sa inyo mga suki mga bayan, mga tagapakinig natin. Kumusta na kayo mga suki mga bayan? Ang orasan natin alas 9:08 na po ng gabi, no? Okay. Gabi na mga suki tagapakinig natin, no? Sa lahat, walang pilihan, walang kinakampihan, at walang pinapamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kaaminan at trabaho lamang. Okay, sa mga region, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, no? Nabati natin ng sa mga region, mga suki mga bayan. Okay. Itong balita natin na yung kanina po nangyari sa Philippine National Police Regional Office do sa mga suki mga kabayan dito po sa Tamler, General Santos City mga suki mga bayan, no? O ika-117 Police Service Anniversary po mga suki mga bayan, no? Yung mga tagapakinig natin, mahaba na palang kasaysayan po ng PRO tour mga suki mga bayan, no? 117 anniversary na, no? Okay. Ayon po ang team nila, pagbabago sa hanay ng pulisya at ng ligtas na pamayanan laban sa corruption, krimen at illegal na droga. Sabay nito ang turnover ceremony po of command mga sugi, mga turnover command ceremony po baya. Ang akala ko kanina ay dumating ay si Oka, PDG Oka D. Albayalde mga suki mga kabayan. Kasalukuyan Chief Philippine National Police as guest of honor and speaker. Pero hindi po. Ang kahalili niya, yung deputy niya mga suki mga bayan ay Superintendent nata, itong si Archie Francisco Gamboa mga suki mga kababayan. Sinabihan niya, taga-Bukid nun mga suki mga bayan, itong si Archie Francisco Gamboa mga suki mga bayan, na? Ayan. Okay. Bale, ang programa kanina po mga suki mga bayan, part 1, part 2, part 3, at saka part 4, part 5, at saka part 6 part 6 po mga suki mga bayan, no? Okay. Okay, nariyan po si itong police superintendent, itong pumalit po kay police superintendent na sino ba ito? Itong pinalihan si Morales po mga suki mga bayan, no? Okay, si police Chief Superintendent Marcelo C. Morales mga suki mga bayan, no? PDG PDDG Deputy Police Deputy Director General Archie Francisco F. Gamboa mga suki mga bayan, no? Sa Chief Directorial Staff po mga suki mga bayan, no? Okay. Yung pumalit kay Morales, itong si Police Chief Superintendent Eliseo Tamrasco mga suki mga kababayan, no? Siya po ang
incoming RD ng PRO do sa mga suki babayan, no? Mga tawa-pakinig natin. 8 buwan lang si Morales po dito po sa Region 2. So, marami accomplishment itong si Morales mga suki babayan. May lipat ka sa parte ng Davao itong si Morales mga suki babayan, no? Sa loob ng mga tagapakinig, sa loob ng sa loob ng 8 buwan ay marami po accomplishment itong si Marcelo po Masuki Kumayan, no? Ayan. Marami talaga. Okay. Ang buong mga restriction tingin dahil ay nakalay sa nation kontra sa Bakuyan at nakakulang. Mapagdali ka, matatingnan, mapagdali at balika ang programa ito'y para sa lahat. Walang kinikilingan, walang kinakalubihan, at walang pamilyan. Ang programa ito ay public service sa kahaminan at trabaho ng lahat. Laban sa korupsyon, krimen at illegal na droga, no? Yun po ang pagbabago po sa hanay nila mga suki babayan, no? Ayan, nandiyan si Police Chief Superintendent Eliseo Tamrasco, Police Director Lyndon G. Cubos, Director for Personal and Record Management, Police Director Victor D. Ramos, Director for Logistics, and then itong si PDTG Archie Francisco Gamboa, the Chief Director Staff of mga galing sa headquarter ng Manila, no? Tsaka itong Police Senior Superintendent Oliver A. N. Mutias, DRDO PRO2, Police Superintendent Ulysses, DRDA PRO2, mga suki mo bayan, no? Okay. And then, yung outgoing po ay itong si Police Chief Superintendent Marcelo C. Morales, no? Okay. So, may lipat na si ayun na sa pagtanong-tanong natin kanina, ito si Morales mga suki, no? And then part 2, blessing and inauguration of hinirang loans, blessing and inauguration of a regional internal affairs service dose office. Okay. Yung part 2, arrival honor na yun, no? Arrival honor. Okay. And then sa part 10, anniversary celebration, entrance of troop, national anthem, at saka invocation mga suki mga. And then presentation of troop and honor, walking the line, okay, Bayalde, and then welcome remark, Police Chief Superintendent Luis Caton, presentation of award, dapat si Albayarde, pero si Gamboa na lang ang pumunta sa kanya mga suki mga kabuhayan. Okay. And then part 4, turnover of command ceremony. Okay. Ayan po. Okay. And then remark related to command. Ano man ay masuki mga bayan, no? Presentation of award and memento to the outgoing RD mga suki mga bayan, no? Assumption of command. Si Police Superintendent Eliseo T. Tamras kung masuki mga kababayan. And then turnover of the symbol, office property, equipment, and inventory mga suki mga bayan. Okay. Marami na. And then, ang maganda rito yung
26 ay bagong kulang pa raw yan. 26 ay bagong-bago Toyota Pro pickup. Patrol car po ng PNP-PRO. Ang ganda po, puro Toyota mga suki mga bayan, no? Toyota pickup. Alam mo na ang Toyota mga suki mga kababayan. And then pagkatapos yon, kumain kami yung budol fight po dito sa Quanpol, sa may cover court po sa compound ng PRO. Then individual awarding, unit awarding po, hindi ko nalang basahin sa isang mga suki mga bayan, no? Ayan. Kompleto po ang pag-cover natin kanina. And then po sa page namin, hindi kayo tinatamad tingnan na lang po mga suki mga bayan. Meron pa hindi na mga na-upload dito, pero piliin na lang natin i-upload natin yung mga suki mga bayan, no? Okay. Na-record namin kanina po diyan na sa PRO 12 po nga suki mga. Kaya sabi ko, ang video, vlog po, wala po kompleto yan mga suki mga bayan, no? Hindi po kaya dayain po mga suki mga bayan. Hindi ka tulad ng vlog, ay pag manulat mali po mga suki mga kababayan, no? Pag video vlog, wala talaga, hindi magkamali po mga suki mga bayan. Paano magkamali? Kung anong sinabi nila doon sa stage, yan din ang lalabas sa video mga suki. Kaya nga, pinopromote natin itong video vlog po mga suki mga kababayan. Yan po ang uso ngayon mga suki mga bayan. Walang dayaan po sa video vlog mga kababayan, mga nakikinig sa ating programa po mga suki. No? Ano sa video, yan nilalabas po sa audio. Wala talagang hindi matadaya po ang video vlog mga suki. Okay. Okay, no? Napauso natin ng matagal na panahon po pag-cover natin video vlog mga suki mga bayan. Okay na? Okay na, okay ang ADLSN TV. Ang buong station team ay dumalay sa may subang kasalukuyan at naon. Mapaglika, mapatingnan o ng dahil ang balika ang programa ay para sa lahat. Walang kinikilingan, walang kinakampihan, at walang pinapamigan ang programa ito. Ay public service sa kanilang Naku, siningil talaga itong si Senator Hontiveros mga suki mga bayan, no? Ibalik daw ang 1.7 billion pesos ng PRO bago magkunyaring human rights. Okay, no? Paano may balik na? Mahirap pagbalik ng pera, no? Yung mangutang nga 100, 200, hindi na magbayad pumasok. Yan palang 1. Sa kunin pumasok yung bayan, no? Okay. Ay, mahirap po magbalik ng pera masok. Yung mangutang nga 200, 100, 200, 50, wala na, tiway na lang masok yung bayan, no? Okay. Pero, katawa ko rin suki ba, no? Okay. Ako yung natatawa ko mga suki. Okay. Hindi na, wala na. So, thank you na lang po mga suki mga kababayan, no? Okay. Hindi na masauli mga suki kababayan. Pag mga ganyan, paano po sa uli yan? Diba? Hirap na sa uli po. Wala kayo. Ang buong station team ng Dalila ay dumalay sa mga at naon.
walang kinatanggihan at walang pinapamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kahanginan at trabaho lamang. Okay, breaking, sabi po ng kasama natin dati sa Buanga po, kaibigan natin si Hadag lang. At kasama ko ng sa PIO dati mga suking mabayan, no? Provincial Information Office, itong si Hadag lang. Isang manunulat po mga suki writer po ng news dyan po sa Buanga City ng Kabase. Breaking just now, a construction worker post from the top of the video bank building along Zamboanga Canela branch from shooting. Oh, na dito ang netrato na paano. Bali na ito mga shooting bayan. Paano na ito? Survive by the lang? Naku. Ay, naku. Kaluoy naman ito mga shooting bayan, no? Okay. Ayan po. Oh. Ay binigay po ni breaking ni Hadag lang po mga suki. Ngayon lang. Okay, 17 ngayon eh. Friday mga suki mo bayan. Abaw. Na-aksidente mga suki mo bayan, no? Ayan na. Hanap tayo ng balita mga suki mo bayan, no? Natin ang kasunod na balita mga suki mga bayan. Na-aksidente po, no? Ay. Oh, no? Si Hadag lang bumugay ng breaking news. Bakit na-aksidente Hadag yun? O, na-aksidente yun, no? Aksidente po. Ang buong mga restriction tingin ay dati ay tumalay sa may subang kasalukuyan at nakaularan. Tingnan mo komentaryo ang balita ang programa ay para sa lahat. Walang kinatanggihan at walang pinapamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kahanginan at trabaho lamang. Ang military chief, itong si General Carlito Garbes Jr. vows to clean up the armed forces of the Philippine mga suki mo bayan. Dapat talaga mga suki mo bayan. Yan sa Biluna, naku, dapat wala na po mga suki mga kababayan, mga corruption yan. Sa armed forces of the Philippine mga suki mo bayan, no? Okay. Ayan, basahin natin ang balita ito, no? Ang buong mga restriction ay dati ay tumalay sa may subang kasalukuyan at nakaularan. Mapahalika, mapatingnan ang balita ang programa ay para sa lahat. Walang pilihan, walang pinatanggihan at walang pinapamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kahanginan at trabaho lamang. Okay, Manila, Philippines, Armed Forces, okay, kala ko wala ng karugtong, no? Manila, Philippine, Armed Forces Chief of Staff Carlito Garbes Jr. on Friday, August 17 said
He created a court-martial tribunal as he issued a stern warning against corruption and irregularities. I created a three court-martial tribunal. Already lahat ng mga ma-implicate sa corruption at mga tinatawag irregularities ay ating pong bibigyan ng justisya. Justice deserved to those implicated in corruption and so-called irregularities, mga suking mabayan. Galvez said in a speech on Friday as he led the commemoration of the liberation of Mapandi Prince in Marawi City, mga suking mabayan. No? Pandi. Ang Governor's Station Pinong Balila ay dumalay sa naisip na sa lakuyang at nakaroon. Makalika, makatinong komentaryo ang balika na ito'y patas sa lahat. Walang kinikilingan, walang pinakampihan, at walang pinapamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kahaminan at trabaho ng Okay, Galvez said, Galvez said at least one more officer is facing a conviction. The alleged conspirator of the Philippine Military Academy, Controller Hector Maranya, was accused of misusing 15 million deaths allowances. Duterte dismissed PMA Controller Hector Maranya. Okay. Galvez and Maranya will be transferred from the custody of the intelligence services of the Armed Forces of the Philippines SAP to the new Bilibid prison, mga suking mga bayan. No? The Armed Forces of the Philippines chief reiterated his promise to eradicate the military. His mantra since Station Pinong Balila ay dumalay sa naisip ang kasalakuyang at nakaroon. Makalika, makatinong komentaryo ang balika. Ang programa ito'y patas sa lahat. Walang kinikilingan, walang pinakampihan, at walang pinapamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kahaminan at trabaho ng in Marawi. The Marawi even held at the Marines headquarters on Friday. Galvez said he will not let corruption tarnish the heroism soldiers have shown in the 5-month-long battles last year. Hindi natin pahintulutan, masayang ang sakripisyo ng ating bayaning kasamahan dahil lamang sa maling gawain ng ilan. Will not allow the wrongdoings of a few negate the sacrifices of our heroic forces, he said, mga suking mabayan. I will make sure all those who are guilty who have embezzled our resources will be punished. This will be a signal for those who will attempt to engage in corruption. Justice will be served, Galvez said po mga suking mabayan. Okay. Ito. Ang Governor's Station Pinong Balila ay dumalay sa naisip ang kasalakuyang at nakaroon. Makalika, makatinong komentaryo ang balika. Ang programa ito'y patas sa lahat. Walang kinikilingan, walang pinakampihan, at walang pinapamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kahaminan at naman. Okay, Maranya dismissal was announced after the corruption controversy. Okay,
exploded at the Armed Forces of the Philippine Medical Center, also known as the Luna General Hospital, based on its address in B. Luna Avenue, Quezon City. A classmate of Galvez at the PMA, Brigadier General Leo Torre La Vega, and 19 other officers were dismissed over alleged corruption involving up to PP 200 million contract masuk. Karami talaga pera, no? 200 million in contracts, no? Classmate pala ito ni Galvez, no? Galvez said the irregular contracts discovered at the PMA involved all project from 2006 to 2012, the questionable contract at the Armed Forces of the Philippine Medical Center were at recent as 2016. Okay. Cleansing will benefit Armed Forces of the Philippine mga tama yun, no? Galvez told an audience of the Marines that the cleansing in the military will benefit the organization. We are cleansing our organization so that all the resources or the district will be given to the field. Galvez said. Okay, sana nga, no? Ayan. Okay, maganda po ang organization yon. Itong mga kakaunti na gumagawa na tinatawag natin hindi maganda rito sa ating organization, mga suki mga bayan, no? Hindi maganda ang corruption talaga sa organization. Okay. Talagang ang corruption, makasira talaga mga suki mga bayan, no? Okay. Dapat alisin yan. It will be good for the organization, mga suki, mga kababayan. This few people involved in irregularities, mga suki, mga bayan. Okay. Okay, this few people involved in irregularities should be removed, Galvez said. Galvez said the systematic corruption was discovered at the military hospital where initiate and receive project we ordered airbomb po mga suki bayan, no? Nagdali po ito mga suki bayan, no? Ano na ito, kailan ito, August 6 ito. Duterte bears to quit? Robredo, question mark? No. Marcos, question mark? Yes. President Rodrigo Duterte said Tuesday he would step down from office if former Senator Ferdinand Marcos Jr. or Senator Francis Cordero and not Vice President Leni Robredo would succeeding. Okay. Next week, during a dinner, he hosted for the kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Malacanang Duterte belittled Robredo's ability to lead the country, saying she could not be a good leader compared to Marcos
or Escudero. The president said he had nothing against Robredo, but said he did not think she was capable of running a country. The pressing problem such as drug menace, Duterte said he totally stepping down because the fight against corruption was seemingly without end. Okay. Without no end. I think deep in my heart, if you follow the succession and the Roberto takes over, no. My honest opinion, if only it was someone else, the like of Escudero or Bongbong Marcos, who said this was not the first time they tried out on own Robredo's ability to be a president. Both Marcos and Escudero lost in 2016 vice presidential race against Robredo. Marcos, however, as pending election protest for the Presidential Electoral Tribunal. The debtor also said he would step down as early as next year. The proposed federal charter is ratified by the public. Robredo's legal advisor, Attorney Barrico Cheres, lashes out at the president for saying he would prepare a military junta to be the country done to follow the constitutional law of succession that Robredo should take over the presidency. He stepped down, he said. It was not Robredo who was incompetent, but the government officials who were. They officials are competent according to the president. Look at the former tourism secretary who did nothing but to commit corruption. The and the and the and the neighboring head who was missing in action during the flood, and the land and the National Food Authority chief who had caused the rice shortage. He said he added that the vice president did not need a presidential endorsement, just abide the constitution. Gutierrez said Escudero said he was flattered to be included in the president's list of worthy successors, but said the deputy had no legal say in making this happen. I think he merely expressed his frustration due to the slow pace of what he wanted to see and achieve our country in the period of corruption and peacefulness of the mobile. No? Okay, medyo namaos ang lalamunan natin na. Okay, Escudero said the palace on Wednesday said, okay, sana yan. The palace on Wednesday said the president was invited he said was tired and thinking of stepping down. Press briefing in Malacanang, Third Secretary Francisco Duque Duterte said the 73 years old president is very active, very sharp, and obviously does not suggest any problem in his. I assure you that he is strong and healthy. He is almost everywhere all the time. Duque said last year
one of his speaking engagement, Duterte said that he had been experiencing migraines and back pain caused by a problem with his spine. He also admitted having Berger's disease because of a blockage in the blood vessels, which he acquired from smoking during his youth, and by esophagus, which is an increased risk of developing esophageal cancer. Finance Secretary Carlos Dominguez Duterte, meanwhile, said he is favor of the president taking a needed respite from his daily tasks for running the government, just like other leader of a foreign government do at the weekly kapihan sa Manila Bay. On Wednesday, heard at the Cafe Adriatico in Manila, Dominguez said the chief executive has been working non-stop for 2 years and breaking from his job might be needed kung masuki mabayan, no? Naku. Okay, might be needed daw mga suki mabayan, no? Okay, sabi ni Sunny Dominguez, no? That guy is 73 years old and working non-stop for 2 years, Dominguez said, adding the daily tasks of steering the government to running of the corruption, government workers, drugs problem, and not to mention the stress brought by the destruction of Marawi City due to heavy fighting between government troops and ISIS affiliated extremists in Mindanao for 5 months last year. Might have been taking their toll on his physical well-being. He needed a holiday. Even the US president take a vacation. Even ordinary people take a vacation. Instead, the Duterte told the military and the police in a speech in Malacanang during a command conference that he was tired of running after corrupt government employees. My case against graft and corruption seems to be endless, and it has contaminated almost all government departments and offices. The data said earlier this week, the data relieved 20 military officials allegedly involved in corruption, including anomalous and ghost project at the Beluna Medical Center in Quezon City. For that, the judge also fired last week the entire board of directors of the Nayong Filipino Foundation over a grossly disadvantageous the 70-year property lease contract. Senate President Vicente Soto Duterte said he did not believe the president was serious about stepping down, only if he would be replaced by Marcos or Escudero, and said the remark was probably said in a exasperation. Senate Minority Leader Franco Drilon and Senator Francis Pangilinan on the other hand, said the president's preference of his successor would not prevail over the Constitution, mga suki, mga tagapakinig natin. No?
Okay, President preference of this successor not to be overly considered. That's not an option in the Constitution. If the President resign, the Vice President will assume the position. Dillon said, Pangilinan natin that it is not up to the President or a military junta to decide who take its place. If he stepped down, a ranking military official of the Armed Forces of the Philippines on Wednesday guaranteed a member of Congress that would reject a junta ordered by his commander-in-chief during the commission of appointment. The Committee on National Defense confirmation of the appointment of Lieutenant General Arnold de Pecas as a Republican election posed the question of a military junta. My question is purely hypothetical. You are summoned by the commander-in-chief on one-on-one, no other officer of the armed forces of the Philippines is present. You are asked to support a military junta. How you would react? Election asked. In such cases, the current is the one to ask me. I would, De La Vega began, but he was got by election. It doesn't matter who the president is. He said because the question was hypothetical, De La Vega, Armed Forces of the Philippines, Western Mindanao Command Chief, reply, I would deny the instruction, sir, as it is against the law of the land. Your Honor, election thanked your nominee and said the gist of the opposition. Senator Rizal Guerrero should recommend his confirmation to the plenary. Guerrero, who was at the hearing, said she was nodding her head with full appreciation when she was listening to De La Vega response from mga suking mga kababayan natin, no? Mga tagapakinig. This morning give me that much more hope. The armed force of the Philippines will have stayed the course for democratic, civilian-led government. For your answer, she said, mga suking mga kababayan. The panel later recommended the La Vega nomination and the military officer from mga suking mga kababayan. No? Grabe talaga. Okay. Okay. Ayan po mga balita natin sa mga suking mga bayan, no? Okay.
kuha ito mga balita, ito mga suki mo bayan, no? Katakot naman mga balita ito, no? Ay, basahin natin ang balita ito mga suki mo bayan, no? Punta after Duterte, question mark, Duterte should remain, say, U.S. Defense Executive mga suki mo bayan, no? Nangambala ito mga suki mo bayan, no? Pagpunta pag-usapan, talagang nakakatakot mga suki mo bayan, no? Okay, Secretary of Defense for Asian and Pacific Security Affairs, Randall Schreiber, in a round table discussion reporter at the U.S. Embassy in Manila mga suki mga bayan, no? Pati Amerika naman ba po mga suki dito, no? Okay, lahat no, ganito ang pag-iisip natin mga suki mga kawan. Sabi ng US, Manila, Philippines, whatever happened, the Philippines should remain a democracy. United States Defense officials said on Thursday, August 16, mga suki mga bayan, no? As to commend President Rodrigo Duterte floating the possibility the junta, U.S. Defense Assistant Secretary Randall Schreiber emphasized the value that the U.S. put on the Philippines staying democratic na suki mga. Palagi ko lahat tayo ganon po natin, no? Kaya sinabi ko kung unta na wala na tayong balita mga suki mga bayan, no? Ay, magtigil na po mga suki ang pag-news natin, no? We are very proud of the democracy here in the Philippines, and I hope that the future of the Philippines remain at the hands of the people here, said Schreiber, who oversees security affairs in the Asia-Pacific region for the U.S. Defense Department. Talagang nakamanman po mga suki mga bayan, no? Pati Amerika ay nakatutok sa ating mga suki mga bayan, no? Any might happen to the President, ang US po ay handang tumulong sa ating nakatutok mga suki mga bayan, no? It is important that democracy remains strong. We held a round table with reporter at the U.S. Embassy mga suki mga bayan, no? Hindi na hindi matakot po sa junta. Lahat po ay ayaw po sa junta mga suki mga bayan. Hindi po biro ang junta government mga suki mga bayan, na? Okay, hindi biro mga suki mga bayan mga junta government na yan. Na-experience na natin yan. Yung type ng mga bayan, no? Okay. Ini yung martial law ni Duterte dito sa Mindanao. Iba po mga suki mga bayan. Yung 20 years po sa panahon
ni Apong Marcos mo mga suki mga kabayan na what Junta President Duterte recently floated the possibility of a junta after repeatedly mentioning that he's prepared to step down. Explainer Duterte dream resignation junta and successor scenarios kung mga suki mga bayan. Mag-aaral na pati Amerika, no? Kung talagang bababa ang Pangulo ko mga suki mga bayan sa kanyang pwesto, ay ang Amerika ay pinag-aralan na tayo mga suki mga bayan, no? Okay. Kahit hindi sabihin makialam talaga mga suki mga bayan ng Amerika kung mga suki mga bayan, no? And military hunters when the armed forces take over government, no? Okay. The other floated option is that he would resign, but the other that they prepared is someone like Senator Francis Cordero or former Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr., son and then the namesake of the former Philippine dictator to replace him. Duterte to resign if Bongbong Marcos win protest mga suki mga bayan. Okay, both men lost the vice president in the 2016 election mga suki mga kabayan. Okay. Payag ba kayo itong tawa po okay. Payag ba kayo na ganon? Mag-punta government? Naku, ewan na lang. Ang Governor Station Pinong Balila ay tumatay sa may subang kasalukuyan at naon-naon. Mapabalika, mapatingnan o komentaryo at balika ang programa ay para sa lahat. Walang kinikilingan, walang kinatanggihan, at walang pinapanigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakamihan at trabaho lamang. Okay, Robredo come to Duterte, Marcos win election protest mga suki mga bayan. Rodrigo Duterte say he would resign if a former Senator Bongbong Marcos win his election protest against Vice President Leni Robredo mga suki mga bayan, no? Okay. Manila, Philippines, the camp of Vice President Leni Robredo remain confident she would win the electoral protest fired against her despite the recent string of attack from President Rodrigo Duterte. Robredo lead lawyer Romulo Macalintas snapped back after Malacanang said Duterte would likely resign if the former Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. win his election case against the Vice President. So, insofar as we are concerned, President Duterte's resignation will never happen because Mr. Marcos will never win his electoral protest. Calintal, a veteran election lawyer, said on Thursday, August 16, Robredo beat Marcos by just 263,473 votes during the 2016 polls, prompting the latter to allege cheating and file an electoral protest against her. Duterte has always been open
about his administration for Friendship Willie Marcos, namesake reside of the late dictator Ferdinand Marcos Sr. mga suking mabayan. Ang buhay ng restriction din ng balita at ay tumatalakay sa nation sa pagkuyan at politika, komentaryo at balita ang programa ay para sa lahat. Walang kinikilingan, walang kinakampihan at walang pinapamihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kahanginan at trabaho ng Okay, the president said on a Thursday, August 14, that he would step down if someone like Marcos or Senator Francis Cudero were next in line, mga suking mabayan. Roberto Spokman Towns, that you're forget kayo tano again, mga suking mabayan. In July, the president has disparated Roberto twice. Okay. Since July, the president has disparaged Roberto twice on her supposed incompetence to lead the country if he stepped down. Aside from waiting for right successor Duterte also, floated the military junta taking over after he resigned. He even said himself would swear a military general as head of the government. Okay. Explainer, the mission, junta and successors, scenarios pa mga suking mga bayan, no? Ayan. Mangyari ba yan? Okay. Okay, magbalita ng Australia na tayo mga suki. Tama na muna itong balita natin, no? Anong oras na? Okay, alas 10, sa atin ng mga suki mga bayan, no? Okay. Tingnan natin ang balita ng Australia, no? Okay, Prime Minister Malcolm Turnbull has done a plan to legitimate Australian reduction target in a capitulation to Labour Party members. Okay, to have fixed and lessen the prospect of a backbench report. Proposed setting emission target by regulation for mga suki, mga kabayan. Ayan. Ang administration din ng balita ay tumatalakay sa mga kasalukuyan at politika, komentaryo at balita ang programa ay para sa lahat. Walang kinikilingan, walang kinakampihan at walang pinapamihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kahanginan at trabaho lamang.
Okay, natin na patinghalin mga suki mo kayan, no? Okay, sa gabing ito, balikan namin ng mga tirahin na mga suki mo kayan. Ayan ang balita namin, tingnan natin, no? Ah, ah, As of 3 p.m. po kanina, wala po natin mga tao sa pagpapagod sa lang 2,000 kilometers. Is po yan na extreme loading zone. Meron po sa sabi ng sakali at umaabot ng 105 kilometers per hour. Samantalang ang pag-bus naman ay 130 kilometers per hour. Yung Pilipinas po direction ay pang-north-northwest sa bilis na 30 kilometers per hour. Ito pong bag dito ay hindi naman po natin inaasahan na papasok ng Philippine Area of Responsibility. Pero ipapayman siya po yung ating southwest Luzon na nakaka-apekto po yan sa ilang bahagi po ng kanluran po ng Luzon. So ito po yung nasa track, so maaari lamang pong lumapit solely dito po sa may northern boundary ng ating part, karang sana po matimot ang Philippine Area of Responsibility. Samantalang next naman natin binabantayan na bagyo, si Tropical Storm north-northeast po yan, lang extreme loading zone. Ang pag-books nila po ay 130 km per hour, samantalang yung gas flows naman ay 80 km per hour. Yung tinatake pong padireksyon ay pakanduran sa bilis na 25 km per hour. Ito po hindi na rin po inaasahan na papasok sa ating Philippine Area of Responsibility at nag-land po na po ito sa eastern side po or eastern side po na. Samantalang yung Philippines naman po ay nag-land po na po yan sa bansang Vietnam. At dahil nga po kay sulit ay asahan po natin na nakakapag-inhance dito ng southwest monsoon sa kalurang bahagi ng Luzon at ang magiging pagtaya po ng ating panahon dito sa Luzon dahil nga po southwest monsoon, asahan po natin ang region ng Ilocos, ito pong Sambales at Bataan, nakakaranas pa rin po yan ng maulap na kalangitan. Meron po yung kalat-kalat ng mga patulan at patulat at patulog dahil sa southwest monsoon. Samantalang sa nakitang bahagi po ng ating bansa, kasama na po ang sa Maynilaan, asahan po natin bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan lamang. Ibig sabihin po, may pagkakataon po na maging bahagya lamang yung kaulapan sa ating kalangitan. At paminsan-minsan po, may mga pagkakataon po na mostly cloudy tayo. May mga inaasala lamang po tayo mga panandalian at mga isolated na mga kaulan. Dahil po sa mga localized conditions. Ang kanina po ng temperatura sa ilang piling cities sa Luzon, sa lahat ng Manila po ay nasa palitan ng 25 to 31 degrees Celsius. Sa may northern Luzon naman po, sa may Baguio, 16 to 19 degrees Celsius, sa may Lawag, 25 to 30 degrees Celsius, sa may eastern side naman po ng northern Luzon, itong Tuligaraw ay nasa palitan ng 25 to 33 degrees Celsius. Sa may Tagaytay naman po, 19 to 26 degrees Celsius, samantalang sa Puerto Princesa, nasa pagitan ng 25 to 32 degrees Celsius. Sa may eastern side naman po ng southern Luzon, Legazpi City ay nasa pagitan ng 26 to 30 degrees. Sa may Kabisayaan, asahan po natin ay magiging general fair weather, maliban na lamang po sa mga isolated na mga kaulan dahil sa mga localized conditions. Agwat po ng temperatura sa Iloilo City ay nasa pagitan ng 26 to 33 degrees. Samantalang sa may Cebu City at sa Tacloban City ay nasa pagitan po ng 27 to 32 degrees. Sa Mindanao naman po, mainit at maalinsangang panahon at meron lamang tayong mga isolated na mga kaulan at pabigat at pagkulong. Samantalang ang magiging abot na temperatura sa Zamboanga ay nasa pagitan ng 23 to 34 degrees Celsius. Sa may Cagayan de Oro, nasa pagitan po ng 24 to 31 degrees Celsius. Davao City ay nasa pagitan po ng 26 to 32 degrees. Ang magiging kalagayan naman po ng ating baybayin dito sa ating bansa
Dahil po sa southwest monsoon, dito po sa kanlurang baybayin ng Central Luzon at ang Northern Luzon at dito po sa ilagang baybayin ng Luzon ay magiging moderate to rough. Samantalang dito naman po sa may western section po ng Southern Luzon, dito po sa eastern section ng ating bansa ay magiging moderate to occasional. Samantalang sa ating baybayin po ng ating bansa, magiging banayad at katamtaman namin po sa bahay. Wala naman po tayo nakataas na dito. Samantalang ang magiging agwat po ng temperatura at magiging taya po ng panahon dito sa ilang lugar po sa ating bansa, sa susunod na 3 araw, this weekend, and then by Monday po, sa kampo natin sa Metro Manila, magiging maganda pa rin po yung kaya ng panahon natin. Maliban na lamang po sa mga isolated ng mga paulan, by Monday, asahan po natin maaari po uling ma-enhance po at southwest monsoon. Agwat ng temperatura ay nasa pagitan ng 24 to 31 degrees. Baguio City, general fair weather po by weekend, by Monday, maaari po uling maapektuhan sa southwest monsoon, so maaari po tayo magkaroon ng makuling na kalangitan at may mga pagulan. Agwat po ng temperatura ay nasa pagitan ng 15 to 20 degrees. Legazpi City, asahan po natin throughout the weekend, and then by Monday po, magiging general fair weather, maliban na lamang sa mga isolated na paulan. Agwat po ng temperatura ay nasa pagitan ng 26 to 32 degrees. Sa may Metro Cebu, mainit at maalinsangang panahon po, at yung mga isolated lamang at ang Luzon. Agwat ng temperatura ay nasa pagitan ng 26 to 33 degrees. Sa Mindanao naman po, sa may Metro Davao, asahan po natin na pulong-pulong mga tatla at patuloy lamang po yung mga dahilan ng mga pagulan. Magiging bahagyang maulap na sumuulap ng kalangitan lamang. Agwat po ng temperatura ay nasa pagitan ng 25 to 33 degrees. Ang paglubog po ng araw mamaya po yung 6:18, samantalang ang pagsikat ng bukas ng umaga 5:40. At mula nga po dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center, Shahid na siya po natin. Tapos na ba ang balitang hangin? Tapos na mga shooting mo ba yan, no? Okay. Okay. Salamat pa sa mga shooting mo ba yan, no? Ayan. Salamat. Ang orasan natin, alas 10:17 na po mga shooting mo ba yan, no? Okay. Ang buhay ng restriction team ng Balila ay nakalay sa may subang kasalukuyan at nakapanatan. Mapapalika, mapatingnan, mapapagmentaryo at balita ang programa ito para sa lahat. Walang pinigilan, walang pinakampihan, at walang pinapanigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makahaminan at trabaho lamang. Okay, paalam tayo mga suki, mga kababayan natin, mga nakikinig sa ating programa. Minabs naman po sa programa Halo-Halo Special Opinion Balita at iba pa. Okay. Kapartner po ng ADLSN TV News, mga suki. Hashtag na lang yung mga suki mga bayan, no? Diyan sa page natin. Hashtag na lang and then i-likes mo mga suki mga bayan, no? I-share and i-like lang mga suki mga bayan. Okay. Pwede bang lupang hinirang? Pag hindi, parang hindi eh. Okay. Hindi ata pwede ang lupang hinirang mga suki mga bayan, no? Paalam na, no? Kasi wala nang lupang hinirang. Bukas tayo maglupang hinirang ng suki. Okay, hindi na gumagalaw ang system po mga suki.
bawat organo. Okay lang.